Ito po si Father Prime Mergal. Right. Okay? Good morning. Good morning. Siya po ang director. So, kumusta ba, Pray, ang mga members and officers ng confraternity dito sa Manawag? Masaya ako, Father. Ngayon, steady na parating mag-attend ng meeting. Okay. Hindi kagaya noon. Kunti Tuwing- lang, 10 tuwing lang. an- Ngayon, marami na. Tuwing anong araw po ginagawa ang meeting ng Tuwing confraternity? second Saturday of the month. So, maraming attendance. So, Marami na. okay, ito po dumadami ang na. mga members ng confraternity. Ano? Marami po sila. Ano? So, dumadalo po sila tuwing second Saturday of the month parang pag-usapan ang kanilang magagawa sa pagpapakalat at pagsasabuhay ng buhay Kristiyano, lalong-lalo na sa pagdarasal ng Rosaryo. Okay? Okay, so thank you very much. At sabi nga, pray the Rosary. Ano? The family that prays the Rosary stays together. So, a world of prayer is a world of peace. Ano? So, kung tayo nagdarasal ng Rosaryo, tayo po ay magkakamit ng isang magandang buhay.